Sa bababababaw, sa bababababaw, sa babababaw. Alam nyo, kanina pa ako nagkikrave sa sabaw. Kaya, i-feature naman natin yun ng isang masarap na soup dish. Isa itong type ng wonton soup na I'm sure na magugustuhan ninyo. Ano nga ba to? Eto, panoorin nyo. Welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode ngayong araw na to, magtatangka akong subukan, ang lalim magtatangka. Susubukan ko na gumawa ng isang simpleng pansit molo soup, yung minimal ingredient lang, pero yung lasa dapat tamang-tama. Kaya hindi ko alam kung magiging okay to. Well, susubukan ko pa rin. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating recipe. Ground pork o giniling na baboy. Ito naman yung wonton wrapper. Kailangan din natin ng singkamas na nahiwa ko na ng pinong-pino. Cornstarch. Ito naman yung beaten egg. Gagamit din tayo dito ng sibuyas, ng sariwang bawang, tostadong bawang, ng tubig, cooking oil, ng ground black pepper, at ng Knorr shrimp cube. Gagamit din ako dito ng asin, ng patis, pati na rin ng chopped na dahon ng sibuyas. At ito naman yung kompletong listahan ng mga sangkap na gagamitin natin. Kaya kung ready na kayo at handa na yung mga ingredients, tara na, subukan na natin to. Umpisahan muna natin sa paggawa ng filling ng wonton. Simple lang yan. Kukuha lang tayo ng isang malaking bowl. At pagsasama-samahin na natin yung mga ingredients. Kagaya na lang ng ground pork, ng singkamas. Yan. Pinong-pinong pagkakahiwa dyan. So, pwede kayong gumamit ng food processor para mas mapabilis. Hahaluin ko lang muna. So, kung gusto niyo medyo social, pero hindi naman kasama dun sa ating ingredient list na may costing, pwede kayong gumamit dito ng sariwang hipon. Yan. For the meantime, ito muna yung gagamitin natin. Next ay maglalagay na ako dito ng itlog. Beaten egg yan. At maglalagay din ako dito ng asin. At ng ground black pepper. At para nga mas lumasa yung ating filling ng wonton, so instead na sariwang shrimp ang gagamitin natin, gagamit ako ng Knorr shrimp cube. Yan. Malasang malasa yan, sigurado. So para mas mapadali yung paghalo natin, binubuksan ko lang tong Knorr shrimp cube at kumukuha lang ako ng grater. So, i-grate lang natin ito. Yan, makikita ninyo, di ba? Nagiging pinong-pino na to. So, mas madali na siyang mahalo with the rest of the ingredients. Sisimutin ko lang. Okay, tapos haluin na natin yan kagad. Ito yung pinaka-simple at pinaka-madaling pansit molo na recipe na abot kaya talaga. Yan, so napaka-importante dito na mahalo nating mabuti lahat ng mga ingredients. Actually, guys, yung paglagay dito ng salt and ground black pepper, optional na lang yun, ano? Dahil dito pa lang sa ating Knorr shrimp cube, malasang-malasa na yan. So, once mahalo na, di ba? Yung mixture, basang-basa. Okay? Maglalagay tayo dito ng isang ingredient na mag-absorb ng moisture dahil masyadong moist ito eh. Diyan napapasok yung cornstarch. So, ilalagay na natin yung cornstarch dito. At hahaluin lang natin. So, ina-absorb na ng cornstarch yung mixture. Bukod sa cornstarch, pwede rin kayong gumamit dito ng harina o yung all-purpose na flour. Itutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa maging well-blended na lahat ng mga ingredients na nandito sa bowl. At once na mahalo na natin ito mabuti, pwede na nating ibalot ito dun sa mga wonton wrappers. So yan, handa na tayo para ibalot itong ating ground pork mixture dito sa wonton wrapper. So, simple lang itong ginagawa ko. Maglalagay lang tayo ng wonton wrapper sa isang malinis na plato. So, nasa sa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyo sa loob, no? So, pagdating naman sa pagbalot, meron din tong way. Pero nasa sa inyo naman yan, no? Kung susundin niyo o hindi. So, yan. Dadamihan ko lang ng konti. Tapos nito, ifo-fold ko yung molo wrapper dito. Yan. So, hindi natin ito todo, no? Hindi magdidikit yung dalawang ends, Yung lower na edge nandito sa baba. Kaya nga lower edge no? Nandito sa baba siya. So, hindi siya magdidikit na symmetrical, kumbaga. Yan. Babasahin ko lang din yung gilid ng wrapper na nandito sa loob. Yan.
para maisil na natin kagad. Kaya natin binabasa para magdikit yung dalawang wrapper, no? Para hindi ito magbukas. Okay. So, pag tingin ninyo, akala nyo okay na yan, ano? Hindi pa tapos yung pagbalot dyan. So, babasahin ko lang ng tubig yung dalawang sides. Yung side na to at yung kabila. Kasi, tinitiklo pa natin yan papaloob. Yan. So, ito yung magiging itsura nung final na nabalot na natin na filling. So, ito na yung ating magiging wonton. Ilalagay ko lang to sa isang malinis na plato muna. Tapos, itutuloy ko lang yung pagbalot dun pa sa ibang mga natirang mixture. At pagkatapos, ready na tayo para magluto. So guys, at this point, nabalot na natin lahat ng filling. No? So, nandito na lahat. Nakarami rin tayo. So, ayos yan. Maraming makakakain ito. Ngayon naman, nagtataka ba kayo kung bakit tinawag na pansit molo itong molo soup? Diba? Saan yung pansit dyan? Well, actually, ang pansit dyan ay yung wonton wrappers din. So, hinihiwa natin ito ng pahaba na parang magmukhang pansit. Okay? So, parang isisifonad natin ito. Actually, yung term na yun parang sa dahon. Pero parang ganun. Iikot ko lang para pag hihiwain natin, kumbaga pinagpatong-patong ko ng mga wrapper, hindi na tayo mahirapan. Yan. Para mabilis din, ano? Kasi pag inisa-isa natin yung paghiwa dito sa mga wrappers, matatagalan tayo. Nipisan na lang natin. Best effort na lang yung pagpapanipis. Yan. Once na okay na tong magiging pansit nitong ating pansit molo, pwede na tayong mag-umpisang mag-gisa. So yan. Ready na to. So, eto na yan. Diba? Mas madali. May pansit na tayo kaagad. In an instant. Okay na to. So, pinapainit ko lang tong aking wok, no? So, pwedeng panluto ng sabawang wok dahil malalim. At syempre, pwedeng kang gumamit dito ng cooking pot. Yun. Any lutuan na malalim, okay ang pang sabaw. Ilalagay ko na muna yung bawang. Pag sa mga ganitong klaseng sabaw, maganda talaga yung mga tostadong bawang. Although may gamit na tayong tostadong bawang, susubukan din nating tostahin itong fresh na garlic para mas maging masarap itong ating pansit molo soup. Ayan. So, habang ginigisa natin itong bawang, antayin lang natin na mag-umpisa mag-brown. Pagkatapos yan, ilalagay na natin yung sibuyas. Huwag na natin ipa-brown ng sobra. Baka masunog eh. So, yan. Nag-umpisa na mag-brown. Ilalagay ko na yung sibuyas. At igigisa ko lang to hanggang sa maging malambot na yung sibuyas. So, yan. Okay na. Maglalagay na tayo ng tubig. So, haluin ko lang to at dadagdagan pa natin ng tubig. So, kailangan natin dito medyo maraming tubig dahil nakita nyo naman yung dami ng ating mga wontons, di ba? Kapag konti lang yung tubig niyan, ma-absorb lang yan ng wonton. Maubusan tayo ng sabaw. At huwag nyo kakalimutan, meron pa tayo ditong pansit, di ba? Yung hiniwa natin kanina. So, kapag sinama pa natin to, the more na mas ma-absorb pa yung liquid. Kaya natin dinadamihan ng tubig. Kaya na-emphasize ko sa inyo kanina na importante na maging malasa yung broth nito. So mamaya ituturo ko sa inyo kung paano. Tatakpan ko lang para mabilis na kumulo yung tubig. Magdadagdag din tayo ng tubig kung kinakailangan pa. So yan, medyo papakulo na to. Tingin ko pwede na natin ilagay na dito muna yung ating Knorr shrimp cube. Maglalagay lang muna ako ng isang peraso. Although medyo marami yung sabaw, mamaya na natin yan titimplahan. Kung kinakailangan natin magdagdag tayo mamaya. So haluin ko lang muna yan. Yan, pabayaan lang muna natin na matunaw na itong ating shrimp cube. So yan, unti-unti nang kumukulo ngayon yung sabaw. Haluin ko lang uli. At ilagay na natin dito yung mga wonton. So pwede tayong maglagay ng wonton na isa-isa. Pero since medyo marami yan, so ginawa ko, yan, per batch tayo. Siguraduhin lang natin na i-separate sila muna sa isa't isa. Ang kailangan lang nating magawa ngayon ay maluto mabuti yung wonton. So pagdating sa pagpapakulo, wag nating masyadong lakasan yung ating heat na gamit, no? So, antayin lang natin na kumulo yan uli. Once na kumulo na, i-reduce ko lang yung heat. So, takpan lang muna natin para kumulo kagad. Mamaya natin i-adjust once na kumulo na yung tubig o yung sabaw. So, yan. Since kumukulo na, nag-umpisa na, adjust ko lang to sa low. Mukhang magdadagdag pa tayo ng tubig mamaya, no? Sana magkasya. Pero let's see. Kasi pagkakasyahin pa natin dito yung pansit actually. Papakuluan ko muna yan. Ang pinaka-importante, maluto muna yung filling o yung karne dun sa loob, no? Okay, so after mga 5 minutes, gusto ko lang muna tikman yung lasa ng sabaw. Para alam kung gaano karami nalagyan nating seasoning.
Kuha lang tayo ng sabaw. Yan, may lasa na siya. So yung lasa ng pork, pati na rin yung ibang mga ingredients natin dun sa loob ng wonton, kumapit na dun sa sabaw, no? So maglalagay pa rin tayo ng seasoning mamaya. Pero ang importante dyan, alam natin na okay na yung sabaw. So ito na yung pansit. Ilagay muna natin yung pansit. Para talagang maging pansit molo soup ito. So yan na. Ngayon alam nyo na kung bakit siya tinawag na pansit molo. Haluin ko lang. Dahan-dahan lang yung paghalo pag hinahalo natin to. Although yung ilalim naman wala masyado yan dahil ang tendency dito, no, habang naluluto na yung ating wonton, lumulutang na yan. Kaya makikita nyo na sa ibabaw na lahat. So yan yun. At meron tayo kaninang tostadong bawang, di ba? So ang ginagawa ko sa tostadong bawang, dalawa use nito. Yung isa, dito, nilalagay natin habang niluluto. Ang sarap kaya ng sabaw, di ba, na may tostadong bawang. Tapos, pwede rin natin itong ilagay mamaya doon sa ating serving bowl pagka-serve. So, lagyan mo natin ang tostadong bawang, ituloy natin yung pagluto. Hanggang sa totally maging lutong-luto na yung pansit na niluto natin. Pati na rin syempre yung wonton wrapper, no? So, let's give it another 5 to 6 minutes. So, yan, at this point, ay check na natin. Ayun na. Yan, lutong-luto na yan, panigurado. Silipin natin yung mga pansit. Sa ilalim lahat nagtatago. So, yan, nakita yung mga pansit, di ba? So, yan na yun. O, di ba? Pansit na pansit kapag inangat na natin. Ngayon, pa-finalize na natin yung lasa. Titikman ko ulit okay, malasa na siya. Pero, maglalagay lang ako ng patis. Okay, so, doon sa mga hindi naglalagay ng patis or ayaw gumamit ng patis, pwede kayong gumamit ng asin. Pwede rin kayong gumamit ng toyo kung gusto ninyo Yun nga lang kapag toyo, medyo magiging dark yung kulay ng sabaw. So, it's all up to you. At ito naman yung ating ground black pepper. Siyempre, wag natin kakalimutan yan. So, nakatulong ng malaki yung tostadong bawang kanina. Mas sumarap yung lasa ng sabaw. Yan, so, hahaluin ko lang At ito, natikman na natin for the last time. Eksakto! Yan. Ngayon guys, meron ako ditong isang ingredient na gagamitin natin. Yan yung daw ng sibuyas. So yan, importante rin yan. Para naman, di ba, hindi lang napaka-bland ng itsura. May konting kulay. At speaking of kulay, kukunin ko na yung pampakulay pa. Well, actually, ito na yung contrast niyan. Yung nilagay natin kanina, di ba? Pag pinagsama na natin yung tostadong bawang, tapos yung sibuyas, di ba? Mas nagiging maganda yung itsura. Nito ang ating pansit molo. So yan, ready na to. Ililipat ko lang ito sa isang bowl at iserve na natin para matikman na. Ito na ang ating pansit molo soup. So guys, diba, pag sinabing sabaw, syempre, kanya-kanya tayo ng sausawan dyan, kumbaga. Diba? Hindi talaga sinasawsaw yung sabaw, but rather hinahalo ito dun sa sabaw. So ang gusto ko kapag pansit molo, yung ginawa natin, okay na yun. Na hindi na magdagdag ng kahit ano, diba? Pero mas magiging okay yan kapag naglagay tayo nito. At least para sa akin. Ito yung crushed na pepper flakes. Yan, so yun yung pampaanghang natin at maglalagay din ako dyan ng patis. Diba? Yan, konti lang naman na patis. Tapos, magpipiga lang ako dyan ng kalamansi. Kayo ba, kapag kumakain kayo ng pansit molo soup o nagtatry kayo ng molo soup, gumagawa din ba kayo ng parang sausawan na ganito? At kung ang sagot ninyo, oo, ano yung mga ingredients ng sausawan ninyo? Pa-comment naman. O tara, tikman na natin to. Tara, tikman na natin to. Masarap dito yung mainit-init pa, no? Pwede nyo rin itong iulam sa kanin, pero para sa akin, ganito lang ayos na to. Tikman muna natin ng walang sausawan. Bango ng sausawan ko. Ang sarap. Oh my. Ito yung gusto kong lasa. Pagdating dito sa pansit molo, yung simpleng-simple lang. Pero, tamang-tama yung lasa. Hindi siya overpowering. So, malalasahan mo kagad yung hipon, yung bawang. Ngayon naman, maglalagay ako ng konting anghang na at saka yung konting alat na ng patis. Ayan. So, dito na siya mag-iiba. Ito na yung sarili kong preference. Pero, yung basic recipe natin dun sa pansit molo soup pa lang, okay na okay na.
Basta gamitin lang yung mga ingredients na nilagay ko kanina dun sa umpisa ng video. Hindi kayo magkakamali. Yan. So, lalagyan ko lang ito ng pampaanghang. Subukan na natin. Malasang malasa yung filling. Ang sarap. Okay guys, subukan nyo ito ating recipe. Kung meron kayong mga katanungan, feedback, suggestions, mag-comment lang kayo ha. At huwag sana kayong magsawang tumakilig sa Panlasang Pinoy. I-recommend ko lang, bisita kayo sa ating website, panlasangpinoy.com. Nandun lahat ng mga recipes na fini-feature natin sa mga videos, okay? Magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang video. Hanggang sa muli.